Goodbye now, I am leaving, but my heart will stay. Hold me, embrace me, to dry our tears away. Believe me that it's only a matter of days, and I will see you again when I return, and you'll wait for me when I'm away. You'll always be waiting for me. My love, let's do my last refrain, that our endless cry will turn into smile, that our endless cry will turn into smile. Tanaw rin mo ganun. Murag medyo kuwang sa emotion. Ang iya pong phrasing way. Something's lacking. I don't know. Ambot ba pero paminaw na kung okay na. Pero kung gusto kag usbo na to ang last part, ay mo gyapon. Gusto kag mag-record tag balik. Pero generally okay na ang song. Dugan na imong i-compose na. I think 20 years na ba? I-compose na ako sa kababae nga well, I don't know, gasa na kasi ang butang sa Kinoro. Nindot pagka-compose ba? Medyo sakit ang iyahang message. Pero unsa man mo ning i-appeal sa imong album or i-file lang din nato? Personal file lang ba? What the pa basing day? A matter of few years from now, kakita may pagbalik, akong ihatag niya ang CD. Murag importante ka na mo ning bayana da. May kaya nakalungan na kag-record ani? I-appeal nila sa mong album ba? Sa kadugay na mong singer, panahon na tingaling nga nanakay mong gogoling ang album. You have the point there. Pero, nabili mo gan. Tinood ka. Tapos Europe, Japan, Korea, pero bitaw ka na ako gan. Magkakanta lang, kaon, buhi na.
Happy na ko. By the way, ano itong iwaso na ito na itong last break, emotional na kayo tayo. Napara ba ko i-set ba eh? Katulad ng last part. Okay.